Manong Bola. Manong Bola? Pa-shoutout mo muna sa Manong Bola. BJ. BJ. Sabi mo, shoutout kay Manong Bola. Pa-shoutout po nga sa Manong Bola po. Nakilala ko dito sa Manila. Mabait masyado. First time ko po dito sa Manila kasi nakilala ko mabait masyado. Na dito, yung kasama ko. Tama na yan. Mabait masyado yung kasama ko talaga. Sige, salamat. Yan, yung bago nating nakilala rito. Oo.